Amen. So magandang umaga po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Yan, welcome po sa ating Sunday service ngayong umaga. Handa na po ba lahat na magpuri sa ating Panginoon? Amen. So bago po tayo magpuri, pakitap nga po yung katabi po natin at sabihin natin, pinagpala ka na. Amen. So ngayon pa lamang po, i-receive na po natin yung blessing na nanggagaling sa Panginoon. Amen? Yan. So handa po tayo magpuri at sumamba sa ating Panginoon Diyos ngayong umaga. Amen. Amen. Tunay nga po sa buong linggo, sinamahan po tayo ng ating Diyos, pinagpala tayo ng ating Diyos. Kaya po sa umagang ito, maging kasama po namin sa live streaming. Tayo po'y magbigay ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. And this morning po, let us declare that truly our God is good. Amen? Amen. Yes, Lord, we worship you, O God, this morning, Lord. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. And your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Every day I will wake in my praise and pour out a song from my heart. You are good.
church this morning, lift your voice. Sing to the Lord. Sing how faithful He is in our lives. How good He is in our lives. Oh, yes, to Jesus. Your mercy. Oh, no one can compare to your goodness, Lord. You are good. Lord, with all our hearts, Are Lord, good. we sing you are good. You You are are good. Your mercy is forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Tayo po'y manalangin. Yes, O God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, O God. Hallelujah. Marami pong salamat, Ama. Marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon, na kami dinala mo sa lugar na ito, Lord God. Lord, hallelujah, Jesus, hallelujah, Lord. Inaanyayahan ka namin sa aming kalagitnaan, Panginoon, na ikaw ang maging sentro ng lahat ng gawaing ito, Panginoon. Praise you, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord God. At nawa, Panginoon, ang maririnig naming mensahe sa araw na ito, Lord God. Maging daluyan ng aming kagalingan, Panginoon. Maging daluyan ng aming kalakasan, Lord God. Maging daluyan ng aming kabutihan, Panginoon, sa bawat isa, Lord God. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah, Lord. Pinupuri ka namin, Panginoon. Praise you, Lord. Hallelujah, Lord. Sambahin ka sa lugar na ito, Panginoon. Praise you, Jesus, Lord God. At ang magdadala ng mensahe mo sa araw na ito, Panginoon. Hallelujah. Bigyan mo siya ng talino, Panginoon. Bigyan mo siya ng kalakasan, Lord God, na maibahagi niya ang portion ng bawat isa, Panginoon. Maibahagi niya ng maayos, Panginoon, ang iyong banal na salita ngayong araw na ito, Panginoon. Upang maging tungtungan namin sa araw-araw na aming pamumuhay. Lord, marami pong salamat sa kahabagan mo, Panginoon, na kami narito, Lord God. Dahil sabi nga, Panginoon, at totoo, Panginoon, na kung wala ka, Panginoon, ay wala kami ngayon sa lugar na ito. Marami pong salamat, Ama. Marami pong salamat. Abutin mo ang aming papuri, Panginoon. Abutin mo ang aming pagsamba, pagmamahal at pagluwalhati at pagdakila sa nag-iisang pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tapikin niyo nga po yung katabi niyo. Sabihin mo, good morning. Yan. Sabihin niyo po, excited ka na ba magpuri sa Diyos? Parang wala pong excited ah. Amen? So sabihin mo ulit, excited ka na bang magpuri sa ating Panginoon? Amen. Pag sinabi niya pong oo, ibig sabihin, handa po ang bawat isa na ibigay ang the best nating pagpupuri para sa ating Panginoon. Amen? Pag sinabing the best, kailangan nagtataas ng kamay, sumasayaw para sa ating Diyos. Amen? Dahil po hindi po tayo narito upang magpakitang gilas lang. Narito po tayo upang purihin ang Diyos na buhay. Amen? Kaya po let's give our best praise, worship
para po sa ating Panginoon. We will sing a new song that comes from our hearts. Amen. Wanna sing a new song. Come on, church, we will sing. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Whole earth sing. Whoa. Whoa. Yeah. There is a place we can seek His face, changing His presence. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, and people crying. Come on, church, we wanna sing a new song. Oh, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing,
your voice. Sing hallelujah. Oh, once again, sing hallelujah. Hallelujah. Oh, Lord, we praise you. Oh, we sing shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Song of praise, a praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. Come on, we will shout. You are glorious. Forever and ever, how great your love is. Forever and ever, you will stay the same. Shout it out, shout it out, shout it out. If you know He's good, sing it out for the Lord. Oh, you again. Shout it out loud,
are glorious. Oh, you are glorious, God. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Yes, Lord. Shine, Jesus, you shine for all world to see. You are glorious. Lord, let your light shine. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Sing it once again. Shine, Jesus, shine. World to say you are glorious. Say, you are glorious. You are glorious. Glorious. Come on, shout it out. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. Come on, church, we will shout. You are glorious. Oh, yes, Lord. You are a glorious God. We praise your name. Glorify your name in this place. Lord, we thank you for your presence. We thank you for your presence. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Lord, truly, you are a glorious God. Napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Lord, thank you for your goodness in our lives. Thank you for your light that is shining upon us, Lord. Lord, sa umagang ito, patuloy naming sasambahin ang iyong pangalan. Ang bawat anak mo, Panginoon. You see the depths of our hearts this morning, Lord. Lord, we want to give you the highest praise and highest worship. For your name is beautiful. The most beautiful name, Lord. Oh, yes, Lord. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King. We will sing Lamb of God, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. Oh, the heavens shout your praise. All creation loves to worship
you. Sing how wonderful. How wonderful. Come on, sing unto the Lord. How beautiful. Name above every name. Exalted high. Sing how wonderful. How wonderful. How beautiful. Jesus, your name above every name, Jesus. Say Jesus. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King, sing Lamb of God, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. Know the heavens shout your glory. All creation's bow. All creation's bow to worship. Sing how wonderful, how beautiful, name above every. Oh, we exalt your name, we exalt your name. How wonderful, how wonderful. Oh, sing it with all of your heart. How beautiful, Jesus, your name above it. Come once again, church. We will sing how wonderful, wonder. Come on, worship the name of Jesus. Name above every name. Exalted. Oh, how wonderful. Oh, yes, Lord. How beautiful. Jesus, your name above it. I will sing forever. Jesus, I love. Oh yes, we love you. Jesus, I love you. And I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love. Once again, let's express our love to our one. Pour out your heart. Sabi mo sa Panginoon kung gaano mo siya kamahal. Sing a love song to the Lord. Yes. And I will sing
once again we will sing. And I will sing ever. Jesus, I love you. We love you. Jesus, I love you. Oh, we will sing. And I will sing ever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Wonderful, wonderful, how beautiful, name above it. Oh yes, we exalt your name. We exalt your name. Lord, we will sing. Wonderful, how beautiful, Jesus, your name. Oh, your name is above every name. Yeah, for the last time we will sing how wonderful, wonderful. Worship the name, worship the name. Name above every name. Exalted, how Jesus, your name above every name. Oh, come on, church, worship the name. Sing with all of your hearts. Worship Him. Sing a new song that comes from your heart. Your name is wonderful. Your name is beautiful. Your name. There is no other name, no other name, no other name, no other name. There is healing in your name. There is joy in your name. There is peace in your name. There is love. Oh, Lord, you're wonderful. You're wonderful. Come on, people of the Lord. Worship Him. Thank you for your presence, Lord. Pouring out your presence. Removing this quick, Lord. Preaching up the confess. Worship your name, Lord. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted hearts. How wonderful.
will sing how wonderful, how wonderful. You feel the presence of God. The Lord is embracing us with His presence this morning. Worship Him. Declare that His name is wonderful. How wonderful. How beautiful. Jesus, your name, name above every name. And I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. We will sing, and I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love. For the last time, church, we will sing and love you, and I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. We love your presence. There is nothing like your presence, Lord. We thank you, Holy Spirit, for touching every heart of your people this morning. Lord, hindi kami magsasawang sabihin, Panginoon, that your name is wonderful. Your name is so beautiful. There is no other name like Jesus. Oh yes, oh yes, oh yes. Lord, sa umaga pong ito, alam ko ngayon pa lang meron ka nang ginagawa sa buhay ng bawat isa sa amin. Lord, nakita mo ang aming puso. We just want to give you the highest praise, Lord, that you deserve. And Lord, we sing, we love you, Jesus. Lord, ang aming pong mga puso ay binubuksan namin. And we express our love for you. That we love you so much. Lord, sa umaga pong ito, sa pakikinig namin, O Diyos, ng iyong salita, Lord, I pray na ang bawat isa sa amin, Panginoon, ay bukas ang puso, handang tanggapin, handang magpaturo, Panginoon, sa iyo. Lord, let your Holy Spirit to give us the knowledge na maintindihan namin, Panginoon, ang mga salitang ito. And Lord, once again, we are here. We humble ourselves down before you. Kung wala ka, Panginoon, wala kaming magagawa. Kaya once again, Lord, we will sing, we love you. We need you. And we want to know you more. Thank you, Jesus. Your name is beautiful. Your name is wonderful. We give you the highest praise, Lord. We give you the highest worship that you deserve. We praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Sino dito ang naranasan ng manifest presence ng ating Panginoon? Amen. Praise God. Kanina po talagang hindi ko mapigilan, ano. And I praise God and I thank God for that freedom to worship Him in spirit and in truth. Napakasarap po kapag talagang ang ating espiritu
ang naroon na nagpupuri, sumasamba sa ating Panginoon. Praise the Lord. At alam ko po na ang ating mga puso ngayon ay handa nang tanggapin ang kanyang kapahayagan, ang kanyang pagpapala. Amen? Amen? Amen. Sabihin mo sa iyong katabi, handa ka na ba? Amen. Praise the Lord. We have future pastors sitting in front of us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Meron tayong mga future pastor no, na narito ngayon sa ating kalagitnaan. Sapagkat ang sabi nga ng Panginoon, He's not after our physical appearance. He is after our hearts. Amen? Siya ay nakatingin sa ating mga puso. Kaya sa oras na ito, hayaan natin na ang ating mga puso ay tunay nga na maging talagang bukas na bukas sa ating Panginoon. Maging ang mga nasa live streaming po ngayon, alam ko po na ang Diyos ay may gagawing himala sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Nananampalataya po ba kayo dito? Amen. No? Mangyayari po yon sa kanyang sinabi. Praise God. Sa oras pong ito, purihin ang ating Panginoon dahil ang buwan ng Abril ay buwan ng pagpapala. Amen? No? Ang buwan ng Abril ay pinapahayag ng Diyos at ipinapaalam sa atin ng ating Panginoon, especially on these last days, na handang-handa siya na ibuhos ang pagpapala sa bawat isa. No? Naroon po na, sabi nga po, inihanda na po ito ng ating Panginoon. Nais lang ng ating Panginoon na sabi nga po ay maging handa tayo. No? Naroon na tanggapin natin ito. Huwag nating hayaan na masayang ang mga pagpapalang ito na inihanda ng Diyos sa bawat isa sa atin. Buksan po natin ang ating mga banal na kasulatan. Sa aklat ng 2 Corinthians 9:8, ikalawang Korinto 9:8, no? Ang sabi dito sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8, and God is able to bless you abundantly. No? Ulitin natin. And God is able to bless you abundantly so that in all things and in all times, having all that you need, you will abound in every good works. Amen. No? Naroon po na ito po ang kapahayagan na nais ng Diyos na matanggap natin sa pagkakataon na ito. Buksan lang po natin ang ating mga pusong, ating mga isipan dahil ang sabi niya, our God, is able to bless you abundantly. Amen? Tanggapin niyo po, our God is going to bless you abundantly. Amen. Tanggapin natin, Lord. Thank you, Lord. Amen. No? Hayaan natin na maging responsive ang ating spirito, ang ating puso sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na ito. No? Ang sabi dito, in all things, sa lahat daw ng bagay, no? Tayo ay pagpapalain niya abundantly. Ano ba ibig sabihin ng abundantly? Sa Greek word pleroma, ibig sabihin yung fullness of God ay nais niya na matanggap ng bawat isa sa atin. At ang sabi dito, have in all times, at all times, no? Sabi nga, in all things, at all times. No? Ano ibig sabihin po ng sa lahat ng pagkakataon? Hindi lamang paglinggo, hindi lamang pag-Abril, hindi meron time o may season, no. Ang sabi ng Diyos, at all times, sa lahat ng pagkakataon. No? All things, lahat daw ng bagay. Biro niyo yun, kapag sinabing lahat, meron bang kulang? Wala. Kasi sabi ng Panginoon, all things, no? At all times, sa lahat ng pagkakataon. May problema ka man, may pagsubok ka man, no? Naroon po na ang sabi ng Panginoon, handa niyang ibuhos ang abundant na pagpapala, no? Abundant pagpapala, and you will, sabi nga po, having all that you need, no? Having all that you need, lahat daw ng iyong kakailanganin.
Ano ba ang kailangan mo sa pagkakataon na ito? Kailangan mo ba ng kagalingan? Kailangan mo ba ng kalakasan? Kailangan mo ba ng kalayaan? Minsan, ang alam lang natin kapag pangangailangan, parang ang nakatatak kagad sa atin ay pera. Hindi po. That is just the least. Dahil kapag ang fullness ng ating Panginoon ay ating matatanggap, lahat ay kasunod na nito. Amen? And the least, ang pinakahuli, na naroon na ibabagsak o ibibigay ng ating Panginoon ay yung mga financial needs na yon. Ang unang nais ng Diyos na maranasan natin ay yung fullness niya. No? Yung fullness niya. Yung kabuuan ng Diyos, yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang kadakilaan. At ang sabi po dito, kapag ito ay natanggap natin, no? Kapag ito po ay naranasan natin, ang sabi dito ay, you will abound. Ang sabi ganon, you will abound in every good work. Anong ibig pong sabihin nun? Ikaw ay naroon na, sabi nga ay, laging marami kang bagay, marami kang mabubuting bagay na magagawa. Marami kang mabubuting bagay na magagawa. Kanina habang inaawit natin, yung nangusap kanina ang Lord sa akin dun sa shine, Lord Jesus, shine, that upang makita ng buong mundo, no? Ang kanyang kadakilaan, yung kanyang glory. Alam niyo, sabi ng Lord sa akin, anak, sa pamamagitan nyo, pwede kong mag-shine. Amen? Bakit? Dahil nasa atin siya. Kaya ang nais ng ating Panginoon, tayo yung naroon na mag-shine. No? Mag-shine ang Panginoon sa ating mga buhay para makita na ang ating Diyos ay tunay na buhay. Para makita na ang ating Diyos ay tunay na matagumpay. Para ang ating Diyos ay tunay na makita na dakila. No? Sabi nga po, makapangyarihan katulad ng ating inawit. At lalo't higit sa lahat ng inawit natin na beautiful Savior. Talaga pong grabe. No? I felt His manifest presence. At alam ko po na iyon ay naranasan din ng bawat isa. Amen? Praise the Lord. Sa oras na ito, no, sabi nga po, ito yung nais ng ating Panginoon. Kaya ang title po ng aking nais na ibahagi sa inyo ay Living in the Realm of Blessings. No? Tayo ay talagang makapamuhay sa realidad ng pagpapala na inilalaan at inihahanda ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sapagkat sabi nga, katulad ng nasusulat, 2 Corinthians 9:8, He is able to bless you abundantly so that in all things, sa lahat ng bagay, at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Amen? Praise the Lord. Ito po yung nais ng ating Panginoon. At tandaan po natin, our God is not a respecter of person. No? Ano po ibig sabihin nun? Hindi niya tinitignan kung ano yung estado ng buhay mo, kung anong edad ka, no? Ang tinitingnan ng Panginoon sa atin ngayon ay yung puso na nais na mangyari ang kalooban ng Diyos. Katulad nung sabi nga po doon sa prayer, no? Sabi nga, ang kalooban nyo ang mangyari dito sa lupa, gaya ng sa langit. Ano ba ang naroon na sabi nga ay kalagayan doon sa langit? Sa langit ba ay mayroong sakit? Sa langit ba ay mayroong kahirapan? Sa langit ba ay naroon na mayroong kaguluhan? Wala, no? Kaya sabi nga, kung ano ang nariyan sa langit, yon ang naroon na magmanifest sa lupa, no? At ito ay sa pamagitan ng mga pagpapalang inilalaan niya sa bawat isa sa atin. Po. Ang sabi sa Romans 10:9 and 10, basahin natin. If you declare, no? If you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. For it with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth
that you profess your faith and are saved. Amen. No, ang sabi po dito sa Romans 10, 9 and 10, kung ipapahayag daw ng ating mga labi na si Jesus ay Panginoon, no? At mananampalataya tayo sa ating mga puso na siya'y binuhay na magmuli. Katulad po ngayon, next week, ito yung tinatawag na mahal na araw, no? Pero sa ating Panginoon, araw-araw ay mahal ang araw. Amen? Dahil narito, sabi nga yung kadakilaan niya ay nais niyang maparana sa atin. At makikita natin na sabi nga po, kapag mahal na araw, maraming tao naaalala yung ginawa ng ating Panginoong Hesus do sa krus ng Kalbaryo. No? Na ang lahat ay inako niya, lahat ng sakit, lahat ng hirap, hanggang kamatayan ay tinanggap niya dahil sa pagmamahal sa bawat isa sa atin. At purihin ng Diyos, isa sa, sabi nga po, katotohanan na nais ang ating Panginoon na matanim sa ating mga puso na bagamat siya ay namatay, ngunit pagkalipas ng 3 araw, siya'y nabuhay na mag-uli at umakyat sa langit, umupo sa kanan ng Diyos Ama. No? Ang ibig pong sabihin, ang ating Panginoon na sinasabi natin tinatanggap sa ating mga puso bilang Panginoon tagapagligtas ay isang buhay na Diyos. Amen? Siya ay isang buhay na Diyos. Hindi siya patay. No? Kaya kapag ang katotohanan na ito ay nasa ating puso, na maging ang kamatayan ay pinagtagumpay niya, ibig sabihin, ang Panginoon na dinideclare natin, ang Panginoong Jesus na sinasabi natin, Jesus, you are my Lord, Jesus, you are my Savior, ay isang buhay na Diyos. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, ang Diyos ay buhay at nananahan sa ating mga buhay. Amen. Kaya kung siya'y nananahan sa ating mga buhay, dapat naroon lagi ang sigla, naroon ang kapangyarihan. No? Nandoon yung makita yung kaluwalhatian. Katulad nga ng inawit natin kanina, na sabi nga, shine, Lord Jesus, shine, that all the world may see that you are glorious. Pero ang sabi kanina ng Panginoon, anak, magsa-shine ako sa pamamagitan ng buhay ng bawat isa sa inyo. Amen? Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito, purihin ang ating Panginoon. Yung pong sinabi ditong save, yung sinabing save, ito po yung naroon na sa Greek word ay sozo. No? Ano ibig sabihin ng sozo? Naroon po na, yan. Yung sinabi ditong, you will be saved. Ito ay galing sa Greek word na sozo, ibig sabihin, to save, to keep safe and sound, to rescue from danger or destruction, to save a suffering one from perishing. Ito po yung naroon na sinasabi doon na kaligtasan na inihanda niya sa bawat isa sa atin. Po, praise the Lord. At sa Ephesians chapter 1 verse 18. Ephesians chapter 1 verse 18. Ang sabi po dito sa Ephesians chapter 1 verse 18, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which He has called you, the riches of His glorious inheritance in His holy people. No? Ang sabi po dito ni Pablo sa aklat ng Efeso, Kapitulo 1, talatang 18, ang sabi ganoon, ako'y nananalangin. No? Ako'y nananalangin na ang inyong mga mata, ang mga mata ng inyong puso, no, our spiritual eyes, ay ma-enlightened, no? Sa pamamagitan ng kanyang salita, na ating pagbubulay-bulayan, ma-enlighten tayo. In order that you may know, no? Para daw makalaman natin. Hindi tayo naroon na sabi nga po ay, anong tawag doon? Yung wala kang kaalaman. Bakit? The Lord wants us to know. No? The Lord wants us to know. Bakit? Ang sabi dito, my people perish because of lack of knowledge.
Maraming tao ang napapahamak dahil hindi nila alam ang katotohanan. Ano ba yung nais ng Diyos na malaman natin? No? Upang hindi tayo mapahamak. Upang hindi tayo naroon mapariwara sa mundong ito. Ang sabi dito, that you may know the hope to which He has called you. Para daw malaman natin yung pag-asa ng pagkakatawag ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? No? Ang Diyos ang tumawag sa atin. Di ba? Ang sabi nga, you have not chosen me, but I have chosen you. Ang sabi ng ating Panginoon. No? Hindi tayo ang tumawag sa Kanya. No? Hindi tayo ang pumili sa Kanya, kundi Siya ang pumili sa atin. Amen? Sabi mo sa katabi mo, pinili ka ng Diyos. Sabi kabila, pinili ka ng Diyos. Amen. Katulad po ng dalawa nating pastor dito, no? I declare na kayo ay gagamitin ng Diyos, no? Dahil naroon po na nakikita ng Diyos ang puso ng bawat isa sa atin. Si David, makikita po natin si David, bata pa lang, tinawag na ng Diyos. At nakita niya yung pagkakatawag na ito habang siya ay nag-aalaga ng mga tupa. No? Kung titignan natin nung panahon na yon, parang napakababang ang tawag dito, trabaho na ikaw ay tagapag-alaga lang, no? Ang kasama mo lang ay laging mga tupa, no? Pero in that place, no, doon sa lugar na yon na kung saan ay buong puso, buong katapatan niyang ginagampanan ang kanyang katungkulan bilang shepherd, bilang tagapag-alaga ng tupang yon, alam niyo po ba, hinahasa na siya ng ating Diyos. No? At nakikita naman natin, na ang sabi nga po ay nung siya ay naroon, inutusan ng kanyang tatay para pumunta doon sa, habi nga po, sa kanyang mga kapatid. Kung titignan natin, ang purpose niya lamang noon, ang layunin lamang kaya siya pumunta doon sa lugar ng may labanan, ay para magdala ng pagkain sa kanyang mga kapatid. Kasi ang mga kapatid niya ay mga sundalo, mga matitipuno, no? Kasama doon sa soldiers ng Israel. Lumalaban sila. Pero si David, isang pastol, isa ay inutusan, batang-bata, inutusan ng kanyang ama. At makikita natin ang submission, ang obedience ni David sa kanyang magulang. Siya ay sumunod. At makikita po natin nung siya ay mapunta doon sa lugar na kung saan ang kanyang mga kapatid ay naroon. Nagulat siya. Bakit? Dahil nakita niya na ang mga sundalo ng Israel, ang mga sundalo ng Diyos ay takot na takot. No? Takot na takot. Nagulat ang batang si David. Bakit mga nangangatakot? Itong mga sundalo ng aming Diyos sa buhay. At nung siya po ay lumapit, nagtanong, no? Nag-usisa doon sa mga sundalo, ang sabi ng mga sundalo, mayroong dambuhala o mayroong higanting sundalo ang mga Philistines, no? Yung ating kalaban, meron silang sundalo na napakalaki, no? Hinahamon ang mga sundalo ng Diyos, no? Na kung sino man daw ang makapatay sa kanya kapag siya'y napatay, no? Naroon na i-consider na talo na sila. Dahil higante yun, takot na takot, walang gustong lumaban. No? Walang gustong lumaban doon kay Goliath. Pero si David, dahil si David sa kanyang murang isipan, siya ay hinubog, pinakita na ng Diyos sa kanya ang kapangyarihan ng Diyos. Sa anong paraan? Sa papaanong paraan, pinakita ng Diyos ang kapangyarihan sa buhay ni David sa pamamagitan ng mga oso at mga lion, no? Mga leon na gustong lumapa sa kanyang mga alagang tupa, no? Naranasan ni David kung paano ang kanyang mga tupa ay sabi nga iligtas, no?
doon sa mga leon at mga oso na gustong kunin o gustong lapain ang kanyang mga tupa na inaalagaan. Talagang, sabi nga ay, makikita natin, no, naroon na ibinubuka niya ang bibig ng mga leon. No? Binubuka niya ang bibig ng mga leon. Talagang sinisira niya ito upang hindi malapa ang kanyang mga alagang tupa. No po? At makikita po natin dahil doon, maging ang mga oso, no, napagtagumpayan niya, ang mga leon, napagtagumpayan niya. Napakarami po niyang pagtatagumpay na naranasan habang siya ay nag-aalaga. No, nakita niya kung gaano makapangyarihan ang Diyos na kanyang pinagkakatiwalaan. Kaya nung siya po ay naroon, napunta doon sa lugar ng labanan, na sabi nga po, nandoon na, sabi nga naroon si Goliath na nagbabanta, no? Naroon na sabi nga po ay hinahamon ang mga sundalo ng Israel. Alam niyo po, wala siyang takot na naramdaman. Ang batang si David ay walang takot. Bakit? Dahil alam niya kung paano ang Diyos ay kumilos sa kanya. No, pinakita ang kapangyarihan ng kalakasan doon sa mga leon na yon, sa mga oso na yon, no, ay gayon din ang kayang gawin ng Diyos upang harapin niya ang Goliath na ito. No? Kaya alam niyo po sa mga nangyayari sa ating buhay, no, mula sa ating kabataan, minsan makikita niya kung marirealize nyo na ang lahat ng iyan ay preparasyon ng ating Panginoon. No? Although minsan may mga bagay, may mga pangit na bagay na naranasan tayo, pero makikita po natin kapag tayo po ay humarap, no? Kapag nakita natin, ang sabi nga po, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which you are called, no? Makikita po natin na ma-realize natin, Lord, salamat na ang mga pangit na bagay na yon na nangyari sa aking buhay ay preparasyon lang pala. No? Preparasyon lang upang ako ay maggamit mo for your glory. Amen? No? Kaya makikita po natin si David, wala siyang takot. Talagang hinarap niya si Goliath. At lalong higit na nagpalakas ng loob kay David, no? Yung naroon na yung pangungutya na ginagawa ni Goliath sa mga sundalo ng Diyos, no? Kinukutya niya na parang sinasabing walang magagawa ang Diyos, hindi niya ako pwedeng igapi. Kaya lalong lumakas, no? Lalong nagkaroon ng matinding sidhi si David na labanan itong si Goliath na ito, no? Kaya alam niyo po ba, buong tapang na pumunta si David kay Haring Saul, no? At sinabi ni David kay Haring Saul, ako po ang lalaban sa Goliath na iyon. Ang mga sundalo, naroon po na nagulat sila. Maaring yung iba ay napahiya. Bakit? Dahil wala ni isa man ang nagrekomenda o sabi nga po ay umako na siya ang lalaban. Wala kasi lahat nga takot. Pero nagulat sila na ang batang ito talagang naroon po na buong tapang na nagsabi kay Haring Saul, ako po ang haharap sa Goliath na iyan. Maging si Haring Saul ay nagulat, no? Kasi wala naman siyang ang tawag dito, experience sa labanan, no? Wala siyang experience sa labanan. Pero, nung ipatotoo ni David ang kanyang naranasan, kapag kinakalaban o kapag pinapatay niya ang mga leon at mga oso, nakumbinsi po si Haring Saul. Kaya ang sabi ni Haring Saul, okay, ikaw ang humarap sa Goliath na iyan. Dahil ikaw lamang ang pinagkalooban ng Diyos ng tapang. No? Kasi kung tutuusin po, yung pag-oo, no? O yung sang-ayon ni Haring Saul na si David ang lumaban kay Goliath, alam niyo po ba, nakasalalay ang buong
Israel. Bakit? Dahil ang usapan, kapag kapag napatumba niya si Goliath, ibig sabihin, talo na ang mga Philistines, no? Wala nang labanan na pwedeng mangyari. Anong ibig sabihin? Talo na. Alipin na nila ang mga Israelites. Pero kapag ang sundalo naman ng Israel, yun nga, sa pamamagitan ni David, ay napatumba niya si Goliath, ibig sabihin, tapos ang labanan, panalo ang Israel. Ganun po katindi ang sitwasyon. Pero, makikita po natin, tanging kay David lamang nakita ni Haring Saul ang divine courage, no? Yung tapang na nanggagaling sa Diyos, kaya siya napa-oo, no? Kaya siya napa-oo, kaya hindi na tinignan, hindi na nakita ni Haring Saul yung kabataan ni David, no? Pero sa pagkakataon na ito, ang sabi niya kay kay David noon, bata pa siya, o sige, ikaw ang humarap sa Goliath na yan. Itong sandata ako, itong armor ko, ang gamitin mo. No? Kasi kapag po sundalo, merong armor sila, di ba? Merong, ang tawag dito, may helmet sila. Panay made of ano yun? Bakal. No? Meron silang breastplate. No, meron silang shield na hawak. Meron silang javelin o yung parang pang tusok. Mabibigat yun, mga bakal yun. No? At alam niyo po, nung ito po ay ipasuot kay David, halos di makalakad si David. Sabi niya, paano ako makakalaban nito? Eh, mabigat mo sa akin. Ang dala-dala ko. Kaya alam niyo po, hinubad ni David yung mga bagay na yon, no? Minsan po, ang sabi nga ay pinipilit natin na ang isang tao ay, sabi nga, suotan ng mabibigat na dalahin para lumaban. Pero imbis na makalaban, natatalo. Bakit? Dahil bigat na bigat sila. Kaya nung time na yon, ang sabi ni David, hindi ko po kailangan yan. Alam niyo, pinakita ni David kung ano ang kanyang sandatang gagamitin, tirador. Na ang gumagamit lamang ay bata. Bata lang ang gumagamit ng tirador. Abay, sundalo ka. Humawa ka ng tirador. Mapapagtawanan ka. Pero alam niyo po si David, tirador lang ang kanyang dala-dala, ang kanyang sandata, no? At ang pinakamahalaga sa tirador, hindi yun magiging functional kung walang bato na gagamitin. Kaya ang ginawa po ni David, kumuha siya ng 5 makikinis na bato. No? Biro nyo, tirador, tsaka 5 makikinis na bato. Ano ang sumisimbolo ng 5 makikinis na bato? Ha? Jesus. J-E-S-U-S. No? Jesus. At tunay nga na ang ating Panginoong Hesus din ang Rock of all ages. No? Kaya alam nyo, yun lamang ang kanyang ginamit. Ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Sa lahat ng labanan, anuman po ang suliranin, anuman ang mga problema, pinaka-the best na weapon o sandata na pwede nating gamitin ay ang 5 makikinis na bato. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Amen? That in the name of Jesus, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. No? Kaya makikita po natin si David, na ang sabi nga niya, ang sabi ni David kay Goliath, nung lumabas si David at sinabi kay Goliath, ako ang lalaban sa iyo. Pinagtawanan siya ni Goliath. Ang sabi niya, ano ako, aso?
Sabi ni Gulayat. Kasi ang nakita niya, isang bata. May hawak na tirador, may hawak na stick. Aso na aanuhan mo lang ng stick? No? Pero ano sabi ni Haring David, ni David, nung oras na yon, bata pa kasi siya. Ang sabi niya, ikaw ay lalaban sa akin na mayroong taglay na mga armor, may javelin, no? Mayroong, yung mga sandata ay kumpleto, pero ano ang sabi ni David? Ako ay lumalaban sa iyo sa pangalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? No? Kaya makikita po natin na ang sabi nga po, may purpose ang Diyos sa pagkakatawag niya sa bawat isa sa atin. Ang purpose ng Diyos sa pagkakatawag sa atin ay isang maging matagumpay na anak ng Diyos, hindi talunan. Amen? No? Yun yung purpose niya. Yun yung layunin niya. Hindi kanya tinawag para naroon na maghirap ka. No? Hindi kanya tinawag para naroon na bumagsak ka. Tinawag ka ng Diyos para magtagumpay ka. Amen? Para makasama tayo doon sa parada ng tagumpay. No? Dahil ang ating Diyos na tinanggap sa ating mga buhay bilang Panginoon at tagapagligtas natin ay Diyos na matagumpay. Amen? No? Kaya makikita natin, sabi nga, I pray that the eyes of your heart may be enlightened. Ma-enlighten daw tayo. No? Na hindi basta-basta ang pagkakapili ng Diyos sa atin. No? At purihin ng Diyos, ang pumili sa atin ay hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen? Yung iba nga, napili lang ng barangay captain, tuwan-tuwa na. O kaya mayor, o kaya governor, mapili lang siya. No? Pero tayo, ang pumili sa atin, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen? Sabi nga, para sa daw malaman natin, no? Na sabi nga, kung ano, no? Yung pag-asa ng pagkakatawag niya sa bawat isa sa atin. At ang sabi ganoon, and the riches of His glorious inheritance in His holy people. Ito po yun, no? The riches of His glorious inheritance na sa pagkakatawag niya sa atin, mayroong mga pagpapala. May mga pagpapala na naroon na nais niya na matanggap ng bawat isa, no? God wants us to understand the hope of His calling and His inheritance in the saints. At kung titingnan po natin, no, kapag sinabing inheritance, ang ibig po sabihin nun, pamana. Pamana, no? At kapag sinabing pamana, meron ka bang ginawa doon? Pinaghirapan mo ba yon? Pinaghirapan mo ba pag sinabing pamana? Hindi, di ba? Ibigay yon, no? Bigay yon. Kaya nga, di ba, sabi nga, maging ang kaligtasan natin, we are saved by grace, not by works. Hindi sa pamagitan ng ating gawa, upang walang magmalaki kahit sino man. No? Ito'y biyaya ng Diyos. At ang sabi dito, nais ng Diyos na makita sa pagkakatawag niya sa atin, sa pagkakapili niya sa atin, malaman din natin yung inheritance natin. Ano ba yung naroon na, sabi nga po, ay inheritance natin, no? Na ibinibigay ang Diyos na marami hindi ito matanggap. Bakit? Kasi hindi nila alam. Kaya nga, sabi, my people perish because of lack of knowledge. Pero sa pagkakataon na ito, nais ng Diyos na malaman natin. No? Malaman natin, kaya buksan natin ang ating mga puso't isipan. Malaman natin. Ang sabi, ang una, sa ating inheritance, no? Yung inheritance na nais ng Diyos na tanggapin natin, maikapamuhay natin, no? Ay yung divine health and healing. No? Divine health and healing. Sabi sa 3 John chapter 2 verses 1, 3 John 2 to 4, no? Isang chapter lang kasi 3 John, no? Sa verse 2 to 4, anong sabi dun sa verse 2 to 4? Dear friend, I pray that you may enjoy good health
and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. It gave me great joy when some believers come and testified about your faithfulness to the truth, telling how to continue to walk in it. I have no greater joy than to hear that my children are walking in the truth. No? Sabi dito sa 3 John 2 to 4, no? Naroon daw po na, sabi nga po ay, si Juan, ang sabi doon kay Gaius, ang nais ko, no, ang panalangin ko, I wish above all things that thou mayest prosper, be in good health. No? Kaya yung divine health po, divine health ay isa sa inheritance ng ating Panginoon. No? Na nais niya na maranasan natin, matanggap natin. No? Matanggap natin. Hindi niya kalooban na tayo ay mayroong sakit at karamdaman. Dahil, di ba, ang sabi nga, by His stripes we are healed. No po? Sa kanyang mga latay na natamo, 39 stripes, tayo ay pinagaling na niya. No, kaya ang nais ng ating Panginoon, ang kagalingan, that divine health and strength be upon us. No po? Naroon na matanggap natin, angkinin natin, no? Na tayo ay binigyan niya at pinagkakalooban niya ng divine health and strength. No po? Kaya kapag ito po ay naroon na nakatanim sa ating mga puso, no? Matatayuan natin to. Lagi natin masasabi, Lord, by your stripes I am healed. Sa inyong mga latay, ako ay pinagaling nyo na. Ako ay pinalakas nyo na. No? Matatayuan natin ito lagi. No? Kaya ang nais ng ating Panginoon, di ba doon nga doon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 23, yung verse about communion. Ano ang sabi doon? No? Kapag daw yung katotohanan tungkol sa communion, no? Tungkol doon sa, sabi nga po, yung pagkakabayubay ng katawan ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo ay hindi natin alam. Nakikipag-communion lang tayo dahil sunod-sunuran tayo, pero hindi natin alam ang talagang pinaka-essence, ang pinaka-katotohanan na ito. Ang sabi nga po, naroon na namamatay. O ibig sabihin, nagkakaroon ng mga problema ng sakit at karamdaman. No? Naalala ko nung hindi pa ako nakakakilala sa ating Panginoon, doon sa aking sinisimbahan, no? Araw-araw ngayon may communion eh. No? Pero syempre, linggo lang kami nakakasimba noon. Every time na may communion, parang ang sign lang, may kliling, gano'n, di ba? Mayroon silang bell. Pag merong nano ng bell, merong uupo, merong luluhod, merong tatayo, yung bell yung gano'n ang inaano, no? At tapos, kapag time na ng communion, nandoon na lahat ay pipila, no? At kukuha ng Noon hindi ko naiintindihan. Pero alam niyo po, nung makilala ko ang ating Panginoon, tinanggap siya sa aking puso bilang Panginoon tagapagligtas. Although hindi pa ako nakaka-attend ng mga fellowship, patuloy pa rin akong uma-attend doon sa simbahan na yon. Pero nabuksan na ako, no? Naroon na natanggap ko ng Panginoon. Naging bago ang pananaw ko kapag oras ng communion. Hindi ako naroon na tumatayo, nakikipila para gawin lang yung ginagawa, no, dati. Naging kakaiba po, na bago ako tumayo, bago ako naroon na pumila, talagang nagpapasalamat ako, na-realize ko yung katotohanan that by His stripes, we are healed. Kaya naging totoo po sa akin yung katotohanan ng communion na yun. No? Pero noon, walang yung juice. Yun lang pinakapare ang umiinom ng juice. Pero ang tao nun, wala. Yun lang ostya, di ba? No? Pero nung time na yun, nalaman ko. Hanggang sa ako ay dalhin ng Panginoon sa tamang grupo na kung saan ay patuloy ko siya makikilala
sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Kaya, ang nais ng ating Panginoon, itong katotohanan na ito, ay naroon na talagang nakatanim sa ating mga puso. Na ang divine health, no? Ang divine health ay naroon na isa sa inheritance natin, no? Isa sa inheritance natin. Isa sa pamana sa atin ng ating Panginoon. Ang sabi nga, siya ay nalulugod, nagagalak siya, no? Kapag nilalakaran natin ang katotohanan na ito, na tayo ay mayroong divine health and strength na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya, ang nais ng ating Panginoon, tayuan natin to, angkinin natin to. No? Angkinin natin ito. At makikita po natin na sabi nga, sa Kanya, lahat ay mayroong kagalingan. Dahil sabi nga, ang lahat, kung sinabi ng doktor na wala ka ng pag-asa, dahil sa sakit na iyan, sa ating Diyos na buhay, laging mayroong pag-asa. Amen? No? Mayroong pag-asa. Praise the Lord. Ang pangalawa, na inheritance, na nais ng Diyos na matanggap natin. Ang sabi ganon, financial prosperity. No? Diba? I wish above all things that thou mayest prosper. No? Ikaw ay sumagana. Be in good health, even as your soul prospereth. Lahat na aspeto, nais ng Diyos na tayo sumasagana. Kaya maging sa financial prosperity. No? Ang sabi nga sa 2 Corinthians chapter 8, verse 9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sake He became poor, so that you through His poverty might become rich. No? Ang sabi ng ating Panginoon dito, no, sa kanyang salita, alam nyo ba, no, kailangang malaman nyo na sa biyaya ng Diyos, no, na sa biyaya ng ating Panginoong Hesus, na siya na isang mayaman. Bakit siya isang mayaman? Anak siya ng Diyos. No? Doon sa kalangitan, ay, sabi nga, punong-puno ng lahat ng pagpapala. Ang nilalakaran nga daw doon ginto. No? Kung dito masyadong piniprecious ang ginto, doon nilalakaran lang, tinatapakan lang. Sabi nga, siya na isang mayaman, no? Ay naging mahirap. Nung siya po ay ipinanganak, dito po sa mundong ito, sa pamagitan ni Mary, no? Ginamit po si Mary bilang isang vessel para siya ay maipanganak na maging isang tao, pero hindi sa pamagitan ng pagtatalik ng isang babae at lalaki, kundi sa kapangyarihan ng Santong Espiritu. No po? Alam niyo po, nung siya ay ipanganak, makikita natin na, sabi nga, ang kahirapan ay naroon na tinanggap na niya. Bakit? Saan siya ipinanganak? Ha? Saan ipinanganak ang ating Panginoon? Sa sabsaban. Ano ibig sabihin ng sabsaban? Kulungan ng hayop. No? Kulungan ng hayop. Dito sa atin, meron bang ipinanganak sa isang kulungan ng hayop? Wala, di ba? Walang isang magulang, walang isang ina na gustuhin na siya ay manganak sa isang sabsaban. Bakit? Nandoon na napakadumi nun. Napakabaho nun. Pero umpisa pa lang naranasan na ng Panginoon ang kahirapan. Sabi nga, siya na hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, pwede siyang ipanganak sa isang naroon na, sabi nga ay, tawag dito, isang kaharian. Kasi hari siya ng mga hari eh. Pero ang sabi nga, though he was rich, bagamat siya ay mayaman, yet for your sakes, ang sabi nga nun, yet for your sake, pero dahil sa atin, para sa atin, ang sabi dito, he became poor. Siya daw ay naghirap. Siya daw ay nakaranas ng lahat ng hirap at sakit. That ye through his poverty might be rich. Para daw dun sa kanyang
dinanas na kahirapan na yon, no? Ibig sabihin, dinala niya na lahat ng kahirapan, lahat ng sakit, no? Ay naroon na maging mayaman ka. Amen? Maging masagana ka. Alam niyo, ako po'y blessed na blessed. Meron akong pinakikinggan ngayon na isang babae na talagang ginagamit siya mightily ng ating Panginoon, no? Naroon po na ang babaeng ito, siya ay isang negosyante, no? Mayaman siya, naroon ang marami siyang business, pero dumating sa punto na ang lahat ng iyon, no? Ang lahat ng iyon ay naroon na bumagsak. Ang kanyang asawa, no? Ay sabi nga ay nagkaroon ng babae. Kaya dahil doon nagalit siya, no? Napunong-puno siya ng hatred sa kanyang puso. At dahil doon, hindi siya nakapag-focus na doon sa kanyang business, no? At naroon na nagkanda utang-utang siya, halos milyon ang nautang niya, bumagsak ang business niya, at hindi lamang yon. Dahil sa stress, dahil sa galit sa asawa niya, alam niyo ang nangyari? Nakita niya na lamang na siya ay nagkaroon ng stage 3 cancer sa ovary, no? Talagang sabi nga yung pain, sabi nga po yung sa sakit na kanyang nararamdaman, 3 beses siya na nag-attempt na magpakamatay. Dahil sa sakit na nararamdaman niya doon sa cancer na yon sa kanyang ovary. No? Kaya makikita po natin na kapag ikaw ay punong-puno ng galit, punong-puno ka ng stress, nagkakaroon ng bunga yon sa ating katawan. No? Nandun yung cancer. No? At alam niyo po, nung pagkakataon na yon, na siya ay nasa downfall, no? Nasa downfall siya, doon siya tinawag ng Diyos. Doon niya naranasan na mahabi nga po ay tawagin siya ng Diyos. At siya ay hinamon. Kasi nung una daw talagang minumura niya pa ang Diyos. Yung kapatid niya, Kristiyano na, no? Kristiyano na yung kapatid niya, sinisharean siya, pero pinupiloso po niya. Kasi minsan daw, ang sabi sa kanya, ikaw, wala ka nang ginawa kundi mag-business na mag-business. Alam mo ba, pag namatay ka, kung saan ka pupunta? Sa impyerno. Sabi daw ng kapatid niyang ganon. No? Dahil doon, sabi niya, nako, lalong hindi ko tatanggapin ang Diyos mo. Ay napakabagsik pala. No? Na pag ako'y namatay, doon ako sa impyerno mapupunta. Anong klaseng Diyos yan? No? Ganon daw yung mga salita niya. No? Pero nung dumating po sa punto na ang Diyos ay makipag-deal sa kanya, naranasan niya po, no? Although makikita po natin na hindi niya pa talaga naroon na natanggap ang Panginoon, pero naririnig na niya. Kasi sinisharean siya ng kapatid niya, no? Bigla daw po, isang araw, papunta siya doon sa isang project, doon sa, ano bang lugar yon dito sa atin. Dahil yun na lang yung natitira ng business niya, no? Nagpunta siya doon sa lugar na yon, sa Dipolog yata. At habang siya ay nasa hotel, nagpapahinga, 2:00 na madaling araw, bigla na lang daw po naroon na ang presensya ng Panginoon ay dumating doon sa kanyang room. At alam nyo, ang sabi sa kanya, ang pangalan po noon ay si Terry. No? Terry, kung ikaw ba ay naroon na, sabi nga ay, gagamitin ko, ikaw ba'y maglilingkod sa akin? Tapos nagulat siya, sabi niya, sino kaya ito? Pero nung makita niya daw yung paa, no? Yung paa nakasandas, tapos merong butas. May sugat, may butas. No? Kaya niya na-realize kasi, kahit papaano, na nakapagbasa daw siya ng Bible, kaya lang hindi niya gaanong naintindihan. Pero nung time na yun, nakita niya, tapos ang paanan, nagniningning. Kaya na-realize niya kaagad na siya si Jesus. At ang sabi sa kanya, may 3 tanong daw sa kanya, na sabi sa kanya, handa ka ba na i-give up ang business mo para maglingkod sa akin? Di nung una, sabi niya, bagsak na nga ang business ko eh. No? Pero sabi niya,
okay, opo, maglilingkod po ako sa iyo. Tapos pangatlong tanong daw sa kanya, handa ka ba na lahat ng ari-arian nyo ay ibenta mo at gamitin para sa paglilingkod sa akin? Nung una, sabi niya daw, ay nako, hindi ko kayang ibenta. Kasi conjugal property yon. Kailangan ko yung consent ng asawa ko. Sabi niya, no? Nung time na yon, halos hiwalay na sila. No? 1 taon at kalahati na silang hiwalay. Dahil nga sa pambababae ng kanyang asawa. No po? At pagkatapos po daw noon ay naroon na hindi niya pa totally hindi pa siya totally na nakapag-oo na magsaserve siya sa Panginoon. At alam nyo, pagkatapos daw po noon, naroon na umalis na, no? Tumalikod na sa kanya. Pero nakita niya na lumulutang, hindi lumalakad, lumulutang at lumusot lang doon sa doon lang sa sa pintuan. Ginawa daw niya ay hinabol niya, no? Nakita niya na naroon sa korehidor at talagang nung habulin niya, inano niya yung pinakalaylayan ng paanan. At pagkatapos doon, nakita na lang niya ang kanyang sarili na nandun sa kama uli. Ang sabi niya, ano ba yung panaginip? No? Panaginip. Pero may kakaiba siyang nararamdaman, no? May kakaiba siyang nararamdaman. At nung pagkakataon pong yon, alam niyo po, ang isa sa katotohanan na alam niya na siya ay talagang na-encounter niyang Panginoon kasi yung pain na dati niyang nararamdaman nung oras na yon ay parang hindi na niya naramdaman. Iba yung strength na kanyang nararanasan ngayon. Kaya after nun, pumunta siya na doon sa site para tignan yung kanilang project, no? At mula daw sa hotel, papunta doon sa site, siguro ilang oras din na biyahe, no? Nakaupo lang daw siya doon sa likod. At yung kasamang nagdadrive sa kanya, no po, pagdating doon sa sabi sa kanya, Ma'am, ang ganda ng boses niyo, parang anghel. Tsaka kumakanta kayo ng tungkol kay Jesus. Sabi niya, hindi nga ako marunong kumanta eh. Wala nga akong alam na Pero ma'am, ang ganda talaga. Sabi niya, hindi ako kumakanta, sino kumakanta? No? Nagkaroon na naman siya ng Lord, may something na nangyayari, no? Maaring mga anghel 'yon na sumama sa kanila. Kaya alam niyo po, pagdating daw dun sa site, nawala na siya ng ganang naroon na, tawag dito, tignan yung project. Sabi niya, balik mo na lang ako sa hotel. Binalik uli siya sa hotel, no? At pagdating po doon, nung madaling araw, nagpakita na naman sa kanya ang Panginoon at yun uli ang tinanong sa kanya, kung siya ay maglilingkod sa ating Panginoon, no? Kung i-give up niya yung business, ibebenta niya ang lahat at siya ay maglilingkod sa Panginoon. At sa pagkakataon na yon, talagang totally sinabi niya, opo, maglilingkod po ako sa inyo, no? At nung magkaroon siya ng commitment na gano'n, po, alam niyo po, doon niya naranasan, no? Doon niya naranasan ang pagkilos ng ating Panginoon. Tinawagan niya yung kapatid niyang Kristiyano. Ang sabi ng kapatid niya, ate, may pagkakatawag ka sa Diyos. Sasama kita sa aking pastor para maunawaan mo. Kaya ang ginawa daw po niya, no, sumama siya doon sa kapatid niya, nakakipagkita doon sa pastor, at alam niyo po, sinabi sa kanya ng pastor na may divine calling siya sa ating Panginoon. Kaya kailangan niya magbasa ng Biblia. No? Basahin mo ang Biblia para malaman mo pa, makilala mo pa yung Diyos na tumatawag sa iyo. At alam niyo po, nung time pong yon, talagang hindi niya na daw po pinansin yung business. Tumutok siya sa salita ng Diyos. No? Tumutok siya sa salita ng Diyos at nakita nga niya, no? Na ang sabi nga niya, itong mga inheritance na ito nakita niya. Naunawaan niya. No, naunawaan niya na sa pagkakatawag sa kanya, hindi siya kasi milyon-milyon ang utang niya no? Hindi hayaan ng Diyos na naroon na manatili siya doon sa milyon-milyon niyang utang. No po? Hindi hayaan ng Diyos na naroon siya doon sa sakit at karamdaman na stage 3 na. No po? Kaya lalo siyang nagpursige na maglingkod sa ating Panginoon. At alam niyo po, may time daw po na kung saan ay naroon na, sabi nga ay, tumawag yung asawa niya sa kanya. Ang sabi daw sa kanya, yung property natin sa Alabang, no?
siguro malaking bahay nila, ay maririmata na. Maririmata na. Kailangan magbigay kahit 75,000 para hindi lang marimata ito. And sabi niya nga, wala na nga akong business eh. No? Wala na nga akong business na nakukuha ng 75,000. Pero alam niyo po, biglang nangusap sa kanya ang Panginoon. Ang sabi sa kanya, bukas, pumunta ka doon sa office niyo sa baba dahil merong magre-renta dyan. No, may magre-renta dyan na sabi nga ay darating bukas ng 9:00. At dahil dito, dahil na-recognize niya na ang boses ng Diyos, ang instruction ng Diyos, tinawagan niya yung kapatid niya. Ang sabi niya doon sa kapatid niya, meron bang space doon sa apartment ng magulang kasi may kaya nga eh. Dahil aalisin ko lahat ng gamit ko dito sa office sa baba para mailipat doon kasi sabi ng Panginoon, may uupa. No? Tapos tumawag yung kapatid niya sa Bulacan at meron ngang may bakante. At alam niyo, kinabukasan, sabi ng Lord, bumaba siya doon sa office ng 9:00 ng umaga. 8:45, bumaba na siya. No? At tinignan niya yung kanyang mga gamit doon sa loob ng office. At alam niyo, maya-maya po, meron daw kumakatok doon sa pintuan. No? Isang Koreano. At winawagay daw yung cheque. Na sabi daw sa kanya, uupahan ko tong iyong lugar na ito. No? Ito ang aking 1 month deposit, 2 months advance and 1 month deposit. O baliktad. Basta 3 months yung kanyang binigay. At alam niyo kung magkano? 75,000 pesos. No? 75,000 pesos. Di nagulat siya. Sabi niya, Lord, maisasalba ba namin yung yung property nila doon sa Ayala Alabang? Pwede ba ibigay na to para masalba namin yung property namin sa Ayala Alabang? Pero habang siya daw po ay nasa elevator, no, pabalik doon sa kanyang condo, no, biglang nangusap sa kanya ang Panginoon na yung 75,000 na yan, ibigay mo para sa gawain ko. No? At nung time na yun, sabi niya, Lord, kanino ko ibibigay? Paano? No? Kaya hindi niya na po tinawagan yung asawa niya na may 75,000 dito, ibigay mo na para hindi marimata yung hindi po. Talagang, ang puso niya ay talagang handang maglingkod sa Panginoon. At ang sabi niya nga, nagkaroon pa siya ng covenant sa Panginoon na hanggang ngayon daw po, sabi niya nga ay, ang sinabi niyang covenant sa Panginoon, Lord, magmula po ngayon, lahat ng upa sa office na iyon, itong lahat ay para sa inyo. No? Kaya magmula po nung time na yon, ibinigay na niya sa Panginoon. No? Ang upa, ginagamit na sa gawain ng ating Panginoon. At alam niyo kung kanino napunta yung 75,000? Yung pong pastor ng kanyang kapatid, no, ay naroon na minsan nakipag-fellowship siya. At naroon po, kasi nagkaroon na siya ng desire. Nung nagpe-fellowship sila, sa amin ganun daw ng pastor, pinagbubukas ako ng Panginoon ng radio program. No? Pero kaya lang, wala kaming pera eh. Sabi niya doon kay Terry. No? Wala kaming pera eh. Tapos sabi niya, bakit pastor? Magkano ba ang kailangan? Para maumpisahan niyo yung radio program na iyan na pinagagawa ng Panginoon. Ang sabi sa kanya, 75,000 eh. Sabi niya, ay Lord, para sa kanya pala ito. No? Kaya ang ginawa niya po, ibinigay niya kaagad doon sa pastor na iyon. Sige pastor, buksan niyo yung radio program na yan. Ito ang pera. No? Talagang naging all out siya. At alam niyo, nung gawin niya daw po yun, no? Susunod na araw, bigla pong tumawag ang kanyang asawa. No? Nagulat po siya na tumawag ang kanyang asawa. At ang kanyang asawa, ang sabi ng kanyang asawa, sabi daw sa kanya, Terry, meron akong kaibigan na natulungan ko noon. No? Ngayon ay talagang, na siya, asensado na siya, may ibinigay sa akin. Tapos ang sabi niya, ano naman ay binigay sa iyo? Isang sobre. Tingnan mo kung ano yung binigay sa iyo. Tapos sabi niya,
Hindi ko matingnan, hindi ko maano dahil nagda-drive ako. Sabi niya ganon. Tapos, ang sabi daw niya, tignan mo lang, aanuin mo lang sisilipin mo lang Tapos ginawa daw nung asawa niya habang nagda-drive, sinilip. Hoy, dollars! Sabing ganon. Ang dami. Sabi niya, mga ilan. Hindi ko mabibilang, nagda-drive ako. Sabi niya, ma-estimate mo naman Sabi ganon. Medyo iba pa yung boses niya kasi syempre, magkaiwalay na sila, tsaka galit na galit siya doon sa asawa niya. At alam nyo, sabi niya, estimate mo kung mga ilan. Sabi ng asawa niya, siguro mga $3,000. Oh, ang laki niyan, sabi ng ganon. Gusto mo, bilangin natin, sabi ng asawa. Pupunta ako dyan sa condo mo para bilangin natin. Naku, nung una daw, sabi niya, naku, baka mamaya ano to? Baka may ibig sabihin ito, sabi daw ganon. Pero sige, dahil pera yon, pinapunta niya doon sa condo, no? At alam nyo, nung bilangin nila yung dollars na yon na ibinigay, lalo silang nagulat. Bakit po? Sapagkat ang halaga ng pera na ibinigay sa kanila, doon sa asawa niya ay $75,000. $75,000. No? Kaya nagulat siya, sabi niya, Lord, 75,000 lang yung binigay, peso, yung binigay ko doon sa pastor. Ang ibinalik nyo, $75,000. Di ibig sabihin, times 50, yung kanyang ibinigay. At alam niyo po, yung kanya daw, ibinigay talaga sa kanya ng asawa niya. No? Kaya sabi nga niya, yung galit ko sa asawa ko, nawala lahat. Lalo na nang iniwan sa akin, ibinigay sa akin. Yung $75,000 na yon. Na ang ginawa daw naman niya ay pinambayad niya kasi nga million na yung utang niya doon sa business niya. No? Alam niyo, magmula daw po noon talagang naranasan nila ang kakaibang kilos ng ating Panginoon. Lalo na nang maintindihan niya yung inheritance na yan. Yung naroon na sa paglilingkod mo sa Kanya, ito ay nais niya na maranasan natin. Ang nais lang ng Panginoon tayo ay sumunod sa Kanya. No? Dahil yun ang Kanyang pangarap. At ang sabi niya nga po, kasi nakabase siya sa Hong Kong, sabi niya, ilang taong kami nakatira sa Hong Kong, umuupa lang kami kasi ang mahal ng bahay sa Hong Kong. No? Mahal ang bahay dun sa Hong Kong. Talagang, ang tawag doon ay flat kasi di ba panay building dun Wala namang, ang may bahay lang dun na parang mga bahay natin dyan na talagang separado o talagang sa iyo lang. Talagang napakamayayaman na. Pero ang mga tao doon, nakatira lamang sa building. Mga flats ang tawag doon. No? Ang isang flat doon, talagang grabe po ang mahal. Pero alam niyo po, magmula nung siya ay maglingkod sa ating Panginoon, 10 bahay na ang nabili niya doon sa Hong Kong. Nang wala siyang pera. No? Dahil ang kanyang tinayuan ay yung mga pangako ng ating Panginoon. No? Yung inheritance na yon na sinasabi ng Panginoon, na nais niya na tayo ay naroon na sabi nga ay mag-prosper. No? Kaya napakaganda po ng kanyang patotoo. Ang nais lang ng Panginoon, sabi niya nga, yun ang lagi niyang sinishare ngayon, na buksan natin yung isipan natin, buksan natin yung puso natin, tayuan natin yung pangako ng Panginoon, angkinin natin ang pangako ng Panginoon. No? Kasi yun po yung kulang Kapag lack of knowledge ka, hindi mo matatayuan talaga, pero ang nais ng Panginoon talagang, yung knowledge na yun, kasi maraming kaparaanan ang ating Panginoon. No? Maraming kaparaanan ng ating Panginoon. Kaya sabi nga, yung financial prosperity, ang sabi ng Panginoon, siya ay naging mahirap para sa atin upang sa kanyang kahirapan tayo ay sumagana o yumaman. No? O yumaman. Meron lamang po akong warning. Ito po ay binigay ng Panginoon. No? Wala ito dun sa binigay kong kay Goy. Pero ang sabi dito sa 1 Timothy chapter 6 verses 9 to 10. 1 Timothy chapter 6 verses 9 to 10. Ang sabi dito, those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction.
For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. No? Ito daw po, ang sabi nga nun, yun daw mga tao na gustong yumaman. No? Gustong yumaman. Anong ibig sabihin nun? Nakafocus lang. Para yumaman, para mag-gain. Ang sabi dito, they will fall into temptation. Babagsak sila sa trap at saka temptation ng kaaway. No? Yun nga, minsan yung gusto nating kumita kaagad ng malaki, no? Marami ang naroon na bumabagsak o natatrap nito, no? At ang sabi ganoon, and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Ang isang example dito, alam nyo yung nangyayari ngayon, yung isabong. Nabalitaan yun? Marami halos nagpakamatay, no? Nadidepress, tsaka yung parang nagiging kakaiba ang kanilang isipan, biro yung maging ang anak nila, maging asawa nila, binebenta. No, dahil lang doon. Kaya ang sabi nga, once na na-focus ka na gusto mong yumaman, yes, kalooban ng Diyos na tayo yumaman, pero sa kanyang kaparaanan. No? Ang sabi dito, for the love of money is a root of all kinds of evil. No? Talagang ito ay ugat ng kasamaan. Kaya naroon yung mga panloloko, no? Naroon na sabi nga ay panlalamang, panlilinlang, no? Ito yung bunga ng pagmamahal sa pera. Some people eager for money have wandered from the faith. Kaya yung iba daw po ay naroon na nawawala sa pananampalataya. Bakit? Kasi nagkakabaon-baon sa utang, kasi naroon na, yun nga, yung mga nangyayari ngayon, ano? At ang sabi dito, and pierce themselves with many griefs. No? Tuloy na maraming, sabi nga, griefs o yung kahirapan na yon. Kaya, dito sa ating pinag-aaralan, no, sabi nga, isa sa inheritance ng ating Panginoon ay yung financial prosperity. Ang nais ng ating Panginoon, hindi ka mag-focus. Hindi ka mag-focus doon sa paghahanap ng pera para ikaw ay yumaman. Mag-focus ka doon sa pinaggagawa ng ating Panginoon. Amen? Mag-focus ka doon sa pagsaserve sa ating Panginoon dahil dito mag-flow. No? Dito ka bibigyan ng instruction ng Panginoon, ng direction niya. Kung paano mo mararanasan talaga yung financial prosperity na sinasabi sa Biblia. No po? Hindi yung naroon na, kalooban ng Diyos, ako yumaman. Kaya narito, magpapayaman ako. Ano? Nakapokus ka na hindi ka na makapag-pray, hindi ka na maka-attend. No? Nando ka na lagi, lahat ng oras mo, naandyan na. Yung po ay trap ng kaaway. No? Kaya, kailangan daw po ay maging aware ang bawat isa sa atin. Pangako ng Diyos, pinamana niya mayroong pamana ang Diyos sa atin ng financial prosperity, ngunit sa kanyang kaparaanan. Katulad nga ng example na yon, no, ni Terry, no, ni Pastora Terry, na kung saan hindi na siya nag-focus sa kanyang business, talagang binitiwan niya na. Pero makikita natin, ang Diyos ang nagpo-provide. At sa provision ng ating Panginoon na gagawin, wala kang maipagmamalaki. Ang magagawa mo lamang ay magpuri, magpasalamat, magdakila sa ating Panginoon. Amen? No? Ang pangatlo, supernatural power. Ito pa yung naroon na inheritance natin sa ating Panginoon. Supernatural power. Ang sabi dito, Ephesians chapter 1 verses 19 to 21. And in His incomparably great power for us who believe, that power is the same as the mighty strength and exerted when He raised Christ from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly realms. For above all rule and authority, power and dominion, and every name that is invoked, not only in the present age, but also in one to come. No? Ito daw po yung naroon na maranasan natin, yung supernatural power ng ating Panginoon. No? Yung kanyang kapangyarihan. Alam niya, isa sa testimony rin ni Pastora Terry, di ba meron siyang stage 3 cancer. Although naroon na talagang tinatayuan niya that by the stripes of Jesus,
siya ay pinagaling na, no? Pero talagang minsan nararamdaman niya pa, nandun pa rin ang pain. Pero hindi na siya natatalo ng pain. Dahil meron siyang tinatayuan na, no? Meron siyang naroon na dinideklara na sa mga latay ng Panginoon, siya ay pinagaling na. At alam niyo po, yung pong supernatural power na kanya pong naroon na nakita at natanggap sa Panginoon, minsan daw po siya ay nagwo-worship sa ating Panginoon, no? Habang siya ay nagwo-worship, nakita niya ang kamay ng Diyos, no? Nakita niya ang kamay ng Diyos na naroon na, sabi nga ay, pumasok sa kanyang matres at naroon na tinanggal yung cancer na yon. At alam nyo, yung cancer na yun daw ay naroon nung tanggalin, nakita niya kung gaano kapangit, kung gaano kabaho. At ang ginawa daw po ng ating Panginoon, nung naroon natanggalin sa womb niya yung cancer na yon, nilagay ng Panginoon sa kanyang katawan. Di po ba ito yung katotohanan na dun sa krus ng Kalbaryo, lahat ng hirap, lahat ng sakit, inangkin na ng ating Panginoon. At alam nyo, magmula noon, dun niya naranasan ang divine healing na nanggagaling sa Panginoon. No? Dahil, naroon daw po na kasi biglang tumawag daw uli kasi yung doktor niya. Na ang sabi ng doktor niya, Terry, kung gusto mo pang humaba ang buhay mo, patanggal mo na yung cancer na yan. Dahil ilang taon na lang ang buhay mo kapag nanatili pa yan dyan. Pero ang sabi niya, nung una, ano na siya, ang tawag dito, tanggap niya na patatanggal niya, pa-o-opera niya. No? Dahil ang sabi niya, bakit? Ano man ang mangyari? Alam ko, nasa Panginoon ako. No? Yun na daw po yung kanyang tinatayuan. Pero nung malaman ng kanyang kapatid, ang sabi ng kapatid niya, ate, huwag mong patatanggal yan. Bahagi yan ng katawan mo. Binigay yan ng Diyos sa'yo. Nilikha ka ng Diyos. Dahil sinabi ng gano'n. Kaya, ang ginawa daw po niya, naroon ang sabi sa kanya, sumama ka na lang sa akin sa linggo at magpa-pray over ka. Habing gano'n. Na meron kaming divine healing service sa Sunday. Then ginawa daw niya, sumama siya. No? Sumama siya. At ang kakaiba na kanyang naranasan, yung excitement. No? Yung excitement. Kaya alam niyo daw po, nung nagtawag na ng pagpe-pray, yung pastor, no po, ay naroon po na talagang tumakbo pa siya. No? Tumakbo siya para mapanalangin siya. No? Nandun yung kanyang desire, yung eagerness. At nung siya ay ipanalangin, alam niyo po ba, doon niya naranasan, no? Yung divine healing na nanggagaling sa ating Panginoon. At yun nga, yun ang katibayan noon, no? No, sabi nga sabi nga physical na katibayan na siya nga ay pinagaling na ng ating Panginoon. Kaya supernatural power, maraming bagay, no? Maraming bagay na makikita natin, na mararanasan natin. Kapag naroon na, sabi nga, ang katotohanan na ito ay ating pong natanggap. Ang pang-apat, peace and fullness of joy. Ang kapayapaan at kagalakan. Ang sabi sa Numbers chapter 6, verse 24 to 26, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. No? Ito ay isa sa inheritance, yung kapayapaan. No? Ano ibig sabihin ng kapayapaan? Na kahit ano ang nangyayari, katulad po niyan, sabi niya nga kahit na minsan nararamdaman ko pa yung pain na yon, pero payapa ang puso ko. Punong-puno ng kagalakan dahil sa mga pangako ng ating Panginoon. Amen? No? Yun yung peace, yun yung kapayapaan na nais ng Diyos na maranasan natin. Ano man ang nangyayari sa paligid, ano man yung pinagdadaanan mo, hindi ka nagugumilihanan, hindi ka natatakot, kundi naroon lagi ang kapayapaan. Nandoon yung pagpapasalamat mo sa ating Panginoon. No? At ang number 5, wisdom. No? Wisdom is the art of being successful or sabi nga, na magkaroon ka ng correct plan to gain the desired result. Sa Job 28:28, ang sabi, and he said to the human race, the fear of the Lord, that is wisdom, and to shun evil is understanding. No? Magkakaroon ka ng wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon.
kung ano yung dapat mong gawin, kung ano yung dapat mong planuhin. Nasa plano na iyon, no, sa mga gagawin mo, unang-una sa lahat, yung fear mo sa ating Panginoon ang mangunguna. Ano ibig sabihin nun? Na gusto mong maparangalan ang ating Panginoon. Sa plano ba to na aking gagawin, mapaparangalan ng Diyos? Sa gagawin ko bang ito ay naroon na maitataas ang Panginoon? No? Kaya mauuna yung fear of the Lord. No? Yung banal na, habi nga po, takot na ayaw mo na magalit ang Diyos sa iyo. Yun ang magdadala sa iyo ng tamang wisdom o ng, sabi nga, ng karunungan na nanggagaling sa Kanya. Sa 1 Kings chapter 3, 9-12, makikita natin na nung si Solomon ay nanaginip at tinanong siya ng ating Panginoon kung ano ang gusto niya, no? Hindi siya humiling ng yaman, hindi siya humiling ng ang hiniling niya ay wisdom, no? Ang hiniling niya ay wisdom. Bakit? Sabi dito sa verse 9, sabi niya, "So give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between right and wrong. For he is able to govern the great people of yours." No? Ito yung ninais niya. Hindi yung karangyaan, hindi yung pera, hindi yung katanyagan. Ang hiningi niya ay wisdom. Para ano daw? Para naroon na, sabi nga, para magkaroon siya ng discerning heart to govern your people. Para mapangunahan niya yung mga tao. No? At malaman niya yung tama at mali. For who is able to govern the great people of yours? No? Alam niyo po, maging sabi nga ay, sa bawat isa sa atin, lalo na mga magulang, kailangan natin ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Upang yung mga anak na pinagkatiwala sa atin ay mapangunahan natin, mag-govern natin. No? Dahil sila ay regalo ng Diyos. At kapag ang Diyos ang nagbigay ng wisdom, walang mahirap sa Kanya. Amen? No? Walang mahirap sa Kanya. Praise the Lord. Nabibless nga ako kay Sister Marina, no? Yun lang, magkaroon ka ng 8 anak. Lalo na sa kapanahunan ngayon. Ay naku po, no? Yung iba nga, 1, 2, parang hindi na malaman kung anong gagawin. Pero siya, 8. Pero makita nyo, the Lord is giving her the wisdom, no? Nabinigyan siya ng mga bababait na anak, matulungin, no? Kaya makikita natin, kapag naroon po na, sabi nga ay alam natin, sabi nga po, yung inheritance natin sa Panginoon, hindi tayong matatakot, no? Hindi tayo matatakot. Na yung iba, hindi mapag-aral, yung kanilang mga anak. Pero siya nga, nung misa makausap ko, sabi nga, yung makita mo yung pagpupursige ng kanyang mga anak. Na kung titignan mo, wala naman talaga silang pinagkukunan ng pero the Lord is supplying all their needs. At alam ko, in His right time, makikita ang kalwalatian sa buhay ng mga batang ito. Amen? Dahil yung wisdom na nanggagaling sa Panginoon, ang siyang nagdadirect sa kanila. No? At maaaring sa ngayon, sa tingin natin, pananaw natin na they are deprived. No? Minsan nga, minsan nakakaawa yung mga bata. Nadideprive sila na imbis na maglaro, pero napipilitan sila na maghanap buhay, napipilitan sila na magbanat ng buto. Pero makikita natin, mayroong proseso na ginagawa ang Diyos sa buhay nila. Amen? No? Mayroong proseso na ginagawa ang Diyos sa buhay nila. No? Minsan tayo bilang magulang, di ba? Gusto natin, makita natin ang anak natin na masaya, naroon na nakakapaglaro talaga, nandun na susupply ang lahat, no? Pero may mga cases, no, katulad sa kanila, na kung titignan natin, para bang ang daming kulang, pero alam niyo po, kapag nasa presensya ka ng ating Panginoon, nandoon ang, sabi nga, nandun yung contentment, no? Nandun yung contentment, no? Na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya, praise the Lord, ang pang-anim ay restoration. Restoration. Ang sabi dito, return to your fortress, you prisoners of hope, even now I announce that I will restore twice as much to you. No? I-restore daw niya. Ano man yung ninakaw ng kaaway, no? Kaya niyang i-restore ito. Kaya niyang ibalik ito sa atin twice. O maari, ika-4 pa, maraming, habi nga, even 1,000 folds, kaya niyang i-restore.
ito ay pangako o inheritance natin sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya naroon po na minsan nagkakamali tayo, no? Nagkakamali tayo in our decision, no, sa ating ginagawa, no? Pero kapag tayo ay tumayo sa kanyang pangako, He can restore everything. Amen? No? Habang pwede niyang ibalik ito ng 1,000 folds pa. No po? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Maaring nagkaroon tayo ng mga maling desisyon, maling ginawa, pero tandaan natin sa ating Panginoon, laging mayroong restoration. Ano ibig sabihin nun? Kaya niyang i-restore, kaya niyang ibalik lahat ng ninakaw ng kaaway. Amen? No? Kayang ibalik ng ating Panginoon. For it is our inheritance. Sabi nga sa Zechariah 10:6, I will strengthen Judah and save the tribes of Joseph. I will restore them because I have compassion on them. They will be as though I had not rejected them, for I am the Lord their God, and I will answer them. Amen? No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. At ang pampito na inheritance natin sa Panginoon ay protection. No? Protection. Kaya kahit na ano pa yung marinig natin na mga balita, no, katulad ng nangyayari ngayon sa China, grabe lockdown, no? Grabe ang lockdown, no? Sa Hong Kong, makikita natin dahil meron na naman daw bagong virus na kumakalat. Sa takot nila, no? Sa takot nila, halimbawa, 12 lamang yung merong nakitaan ng virus, buong bansa ni-lockdown. Katulad po sa Hong Kong, no? Ngayon nga po, wala na doon yung barko nila, Naya. Grabe, sobra daw higpit sa... Yun nga pong pastor na kaibigan natin doon, no? Dahil nga ang tirahan doon, mga flats, nasa isang building. Alam nyo, doon sa building na yun, kung saan sila nakatira, halos mahigit 2,000 ang nakatira doon. Nagkaroon po ng, sabi nga ay, nagkaroon ng 2 tao na nag-positive doon sa virus. Alam niyo po, yung buong building na yon na lockdown. At lahat ay pinaswab test. No? Lahat ay pinaswab test. Sabi nga niya, katulad sila, nung iswab test sila, bago sila iswab test, ilang beses sila nag-antigen. Negative. Nung iswab test, yung isa sa anak niya, positive. Kaya, total lockdown. Lalo na yung flat nila, pero doon nila nakita yung provision ng Panginoon. Apaw-apaw daw ang padala, no, ng kanilang kakailanganin. Kasi doon ang lockdown, hindi ka talaga makakalabas. Hindi talagang pinakita niya. Walang mga nagbabiyahe, walang parang ghost town. Sa China, ganun din po ang nangyayari, no? Pero ang sabi ng Panginoon, ang isa sa inheritance natin ay ang protection, divine protection na nanggagaling sa Kanya. Ang sabi dito sa Isaiah 41:10-12, So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. All who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing and perish. Though you search for your enemies, you will not find them. Those who wage war against you will be as nothing at all. Amen. Praise the Lord. No? Kaya, purihin ng Panginoon, may divine protection ang ating Panginoon. Amen? No? Hindi tayo dapat matakot. Naroon yung protection ng Panginoon. Ito, mabilisan lang, how to stay in the realm of blessing. Paano tayo makakapag-stay? No? Paano natin ito mararanasan? Itong sinasabi mga inheritance natin na ito. No? Meron lamang pong ilang bagay akong i-share sa inyo. Una, have the right choice. No? Have the right choice. Magkaroon ka ng tamang pagpili. Bakit? Dahil nakasalalay pa rin sa desisyon natin. Sa desisyon mo at desisyon ko kung mararanasan mo ang mga pagpapalang ito ng Panginoon. Dahil binigyan tayo ng Panginoon ng free will. No? Ng free will. Kaya ang sabi sa Deuteronomy chapter 30 verse 19, This day I call the heavens and the earth as a witness against you
that I have set before you the life and death, blessings and curses. Now, choose life so that you and your children may live. No? Ang sabi dito, ngayon, ipinapaalam ko sa inyo, no, ang mga pagpapala at ang sumpa, no, ang buhay at ang kamatayan. Ang sabi dito sa Deuteronomy, no, kung nais mo, ang sabi dito, piliin mo ang buhay. Kasi tayo rin na mamimili eh. Piliin mo ang buhay upang ikaw at ang iyong mga anak ay makakapamuhay ng may katagumpayan, no? That they may live. Kaya nasa atin ang choice. Maniniwala ka ba? Mananampalataya ka ba? Tatayuan mo ba ang salita ng Diyos? O pagpipilitan mo yung gusto mo? Pagpipilitan mo yung nais mo? Yung ginagawa mo? No? Kaya, sabi nga, have the right choice. No? Magkaroon ka ng tamang pagpili sa oras na ito. No? Sa oras na ito, sino ba talaga ang naroon na sabi nga po ay nanaisin mo na manguna sa buhay mo, ang Panginoon o ang sarili mo? No? Have the right choice. Mamili ka. Pangalawa, kapag ikaw ay nakapamili na, pinili mo yung buhay, no? At syempre, kapag buhay ito ay nanggagaling sa Panginoon, ang sabi dito, keep God's commandment, no? Keep God's commandment. Ang sabi sa Joshua 1:8, this book of the law always on your lips. No? Ang salita daw ng Diyos, no, bigyan natin ng kahalagahan. Di ba katulad nung nangyari doon kay Terry? No? Na kung saan dati, focus siya sa business. Pero nung piliin niya ang buhay, ang piliin niya yung paglilingkod sa Panginoon, ang sabi niya nga, nung siya'y magbasa ng Biblia, halos araw-araw, 8 oras. 8 oras siya nagbabasa ng Biblia. No? 8 oras siya naroon na nagsasaliksik ng katotohanan. Tayo kaya, ilang oras, ilang minuto na nabibigyan natin ng pansin ang kanyang salita. Dahil ang sabi dito, this book of the law always on your lips, meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it, that you will be prosperous and successful. No? Magiging prosperous daw tayo at successful kapag naroon na ang salita ng Diyos ay binigyan natin ng talagang mayamang oras sa ating buhay. No, mineditate natin, binigyan natin ng halaga. Dahil dito daw makikita natin yung tunay na instruction. Ituturo tayo, igagay tayo kung ano bang gagawin mo para maging prosperous ka. Amen? At ikaw ay maging successful. Ang pangatlo, honor your parents. Ephesians chapter 6 verse 3. No? Ang sabi dito, children, obey your parents in the Lord. No? For this is right. Yan. And which is the first commandment with a promise. Dahil meron daw pong promise. Kaya kailangan yung mga may magulang pa, no? Yung buhay pa yung magulang nyo, honor your parents. No? Honor your parents. So sabi dito, so that it may go well with sa verse 2, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy life on earth. No? Enjoy life on earth. Kaya, i-honor daw natin yung ating mga magulang. Yung mga anak, huwag tayong masuwayin. No? Huwag tayong masuwayin, kundi i-honor natin, irespeto natin ang ating mga magulang dahil ito ay mayroong promise na ikaw ay giginhawa. Kung wala ka namang magulang na, no, ulila ka na, ang tinalaga sa iyo, no? Yung pastor mo, yung head mo, no? Kung sino yung inilagay ng Diyos na mga laga sa iyo, honor them, respect them. Dahil naroon na may kalakip ito na promise, no? Kaya, ang number 4, ask God for it, no? Hingin daw natin ito sa Diyos. Yung kanyang mga pagpapala na ito, hingin natin. Bakit? Ang sabi dito sa James chapter 4 verses 2 and 3, you desire but do not have.
So, you kill. You covet but you cannot get what you want. So, you quarrel and fight. Dahil hindi mo makuha yung gusto mo, nakikipag-away ka. No? You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasure. Yon. Hindi daw natin ito natatanggap dahil hindi natin hinihingi. O maaaring hinihingi natin sa Diyos itong mga pagpapalang ito, pero mali yung motibo natin. Kaya hindi natin natatanggap ang tunay na pagpapala ng Diyos. No? Maaaring humihingi ka ng blessing. Para ano? Para ipagmayabang mo. Para makabili ka ng bagong cellphone. Para yung ganito. No? Sabi nga, mali yung motibo natin. Kapag tayo ay humingi ng blessing kay Lord, siguraduhin natin na ang blessing na yon ay gagamitin lamang para sa kanyang kapurihan. Amen? Hindi doon sa kagustuhan natin o sa pleasure lang natin. No? Hindi po ganun daw. At number five, be a blessing to others. No? Be a blessing to others. A generous person, Proverbs 11:25, a generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. No? Kapag daw ikaw ay mapagbigay, no? Matulungin, ikaw daw ay giginhawa. Dahil, ang sabi nga, yung law ng sowing and reaping. Ano man ang itanim mo, aanihin mo. No? Kaya kapag ikaw ay nagtanim ng, sabi nga, pagbibigay o pagiging generous, ito ay aanihin mo sa takdang panahon. No? Kaya sabi nga, hindi natin mahihigitan ng Diyos sa ating pinagkakaloob. Amen? At ang panghuli, continue to be in Christ. Magpatuloy tayo sa ating Panginoon. Huwag nating hayaan na bukas kay Lord tayo, sa isang araw hindi tayo kay Lord. No? Hindi po pwede. Hindi tayo pwedeng lumakad na, sabi nga, ay nasa 200. No? Hindi po. We cannot serve two masters at the same time. Continue to be in Christ. Dahil ang sabi sa Ephesians chapter 1 verse 3, Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Dahil nasa ating Panginoon ang lahat ng pagpapalang ito na nais niya na matanggap at maranasan natin. Kaya, sabi nga, continue to be in Christ. No? Kaya katulad nga si David, di ba? Nasabi ni David, ito yung pinakahuli, sa Psalms 23. Ano ang sabi ni David doon? The Lord is my shepherd, I shall not lack. No? Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. No? The Lord is my shepherd, I shall not want. No? He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restores my soul. No? Nire-restore daw niya. Kaya makikita natin sa Psalms 23, lahat ng pagpapala ng ating Panginoon. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Ang sabi pa doon, though I walk through the valley of the shadow of death, kahit daw siya ay lumalakad sa gilid ng kamatayan. Ano ibig sabihin nun? No, may mga problema, may mga pagsubok, no? Kung ano man yung mga halos hilahin ka sa kamatayan, no? Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. No? Kaya makikita natin, no, yung takot, wala. Kasi ang unang-unang pwedeng magpabagsak sa atin, ang pumatay sa atin, takot. Pero kapag daw tayo ay nasa ating Panginoon, we will fear no evil. Dahil, for you are with me. Dahil ikaw ay kasama ko. No? Diba? If God is with us, who can be against us? No? For thou art with me, thy rod and thy staff, thy comfort me. Ang iyong pamalo, o ang iyong staff, no, ay naroon, nagko-comfort sa akin. Ano ibig sabihin nun? Yung mga disiplina na ginagawa sa atin. Imbis na magrebelde ka, imbis na magalit ka, nagko-comfort yun sa iyo. No? Kapag nasa iyo ang ating Panginoon. No?
Ite-take mo yon bilang, habi nga ay, constructive sa'yo, no? Constructive na ibig sabihin, makakabuti to sa'yo. Halimbawa, napagalitan ka ng nakakataas sa'yo, no? O ng magulang mo, hindi ka magagalit, dahil ito yung naroon na magpapalakas pa sa'yo, no? It will comfort me. Ang sabi ganoon, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies, no? Sa harap daw ng iyong kaaway, ng iyong kalaban, maghahanda pa ang Diyos, no? Ng isang table, ng isang dulang, ng pagpapala. Ipakikita ng Diyos na ikaw ay anak niya. Ipakikita ng Diyos na hindi kanya iniiwan, hindi kanya pinababayaan. Ipakikita ng Diyos na siya ang maghihiganti sa iyo. Ipakikita ng Diyos na siya ang nagpapala sa iyo, no? Thou anointest my head with oil, my cup runneth over, no? Siya ang mag-a-anoint sa atin, kaya huwag tayong matakot na mag-share, no? Huwag tayong matakot mag-share, basta makita lang ng Diyos yung puso natin. Ia-anoint tayo ng ating Panginoon, no? My cup runneth over. Surely, ang sabi sa pinakalas, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen? Kaya, if we continue to be in Christ, itong talatang ito, itong Psalms 23, magiging bahagi ng ating buhay. Amen? No? Kaya, purihin po ang ating Panginoon. Sa umaga pong ito, tumayo tayong lahat. We are destined to be blessed. Nais ang ating Panginoon na malaman mo na ikaw ay destinado na pagpalain ng Diyos. Amen? Destinado ka, ibig sabihin, plano na. No? Nandiyan na, nakadesign na. Ano sabi doon sa Psalms, tag dito? Jeremiah 29:11. For my plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Kaya, you are destined to be blessed. Ikaw ay destinado na pagpalain. Sabihin mo sa katabi mo, ikaw ay destinado na pagpalain. Sa kabila, ikaw ay destinado na pagpalain. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Napakabuti ng ating Diyos. Amen. Taas natin ang ating mga kamay. Sa mga katotohanan na ito, wala tayong pwedeng sabihin sa Kanya, Lord, napakabuti mo. Lord, napakabait mo. Lord, napakadakila mo, napakatapat mo. Napagamat ako minsan masuwayin, matigas ang ulo, laging nagmamormor, pero nariyan pa rin na inihahanda mo ang napakaganda kong future. Hallelujah. Taas natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Patuloy nating ipasakop. Sabi nga, choose life. Sa oras na ito, piliin mo ang buhay. At ang buhay ay nasa ating Panginoon. Amen? Ang buhay ay nasa ating Panginoon. Kaya, habang nakataas ang ating mga kamay, awitin natin itong awit na ito. Into your hands, I commit again. Pagkatiwala natin yung buhay natin sa Kanya. No? Kung dati-rati ayaw mong totally mag-surrender sa Kanya, sa pagkakataon na ito, isurrender mo na ang lahat sa ating Panginoon sapagkat napakaganda ng plano ng Diyos sa buhay mo. Let us sing this song, Into your hands, I commit again to you, O Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. To your hands, Yes, Lord, sa oras na ito, sa mga kamay mo, pinagkakatiwala namin ang aming mga buhay. Yes, Lord. for you, Lord. You hold my world. Yes, Lord. Ayaw may hawak, Panginoon. of your Yes, Lord, ang aming buhay sa inyong mga kamay. Salamat sa pagkakapili nyo, pagkakatawag nyo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. Jesus, I believe. Amen. Ipahayag natin,
Oo, Panginoon, nananampalataya ako sa inyo, nagtitiwala ako sa inyo. Jesus, I belong Ako ay para sa inyo, Panginoon. to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I'll walk with you. Ako'y lalakad, Panginoon. Nakasama ka, Panginoon. Hindi ako lalakad mag-isa. Walk with you. Yes, Lord. We will walk with you, O God. Wherever you go. Through tears and joy. Through tears and joy, I'll trust in you. And I will live Mabubuhay ako, Panginoon. in all of Sa lahat, your Panginoon, ways, ang nais niyo, O God. your promises forever. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that minsan I pa sabihin natin, Jesus, I Jesus, believe in you. Yes, Lord. Panginoong Jesus, nananampalataya kami sa inyo. Nagtitiwala kami sa inyo. Jesus, Nabubuhay I kami para sa inyo lamang, Panginoon. belong to you. You're the reason that I live, the reason that For the last time, Jesus, I Jesus, believe. I believe. Amen. Thank you, Lord. We believe. We trust you, Lord. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Yes, Lord. Lord, sa oras pong ito, ipinapahayag ng aming mga labi na kami ay nananampalataya sa inyo. Kami ay nagtitiwala sa inyo. Kami ay nabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon. Salamat, salamat, O Diyos. Patunayan niyo sa kanila ang inyong mga salita na aming pinag-aralan. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, na kapag kami nananatili sa inyo, O Diyos, ang lahat ng pagpapalang ito'y pararanas niyo sa amin. Maraming pong salamat sa katotohanan. Thank you for opening our spiritual eyes. We thank you, Lord. O Lord, inaangkin namin ang mga himala niyo sa aming mga buhay na sa oras na ito, Panginoon, ang financial prosperity ay ipararanas niyo sa amin. Ang divine health, O God, ipararanas niyo sa amin. Ang protection niyo, O God, ang kapayapaan niyo, Panginoon. Hallelujah, ay mararanasan namin, O Diyos. Hallelujah, salamat. Salamat, Panginoon. Hindi babalik sa inyo ng walang katuturan, Panginoon, ang inyong mga salita na amin pong pinag-aralan sa umagang ito. Maraming po salamat at sa oras na ito, tanggapin nyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, kalwalatian, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Amen. Dako po tayo sa pagbibigay sa ating Panginoon. So sa turo pa lang po ni Rev, di ba po, na-motivate na po ba tayo na magbigay sa ating Panginoon? Amen. So sabi po kanina sa binanggit ni Rev na verse po, sabi po dito sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8, "And God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work." So ang Panginoon po, He is able to bless us. Kahit anong circumstances meron tayo, He is able to bless us and He wants to bless us. Pero bakit po dumadating sa time na nagkakaroon tayo ng dry season, na parang may kakulangan tayo sa buhay po natin, na parang kulang ako sa pambayad dito, kulang ako sa pang-grocery. Bakit po kaya? Sabi po dito sa Malakay 3 verse 9, sabi po dito,
You are under a curse, your whole nation, because you are robbing me. So si God po, sinasabi niya po to sa Israelites. And ang sabi nga po niya, na ang mga Israelites that time is under a curse. Kumbaga, wala silang breakthrough. May paghihirap sila financially, spiritually, and physically. Dahil po, because you are robbing me. So para sa Panginoon, dahil nga po hindi binibigay ng Israelites ang tithes nila, di ba, the whole tithes and offering nila, hindi po able ang Panginoon to bless them. Same din po sa buhay natin. Pag dumadating po yung financial crisis sa buhay natin, i-assess po natin yung sarili natin. Nakapagbigay po ba tayo ng 10% natin? Naibigay ba natin yung karapat-dapat sa ating Panginoon? Nagbigay po ba tayo ng with cheerful heart? Di ba po? Yun po ang nais ng Panginoon na gawin po natin para ma-bless niya po tayo with all things and all the time. All the time. And ito po ang sabi po niya sa Israelites sa chapter 10 verse 10 to 12. So ito po yung solution ng Panginoon para sa Israelites para po ma-bless po nila ng Panginoon ang Israelites. Sabi po dito, bring all the tithes into the storehouse so there will be enough food in my temple. So yung mga binibigay po na tithes natin, hindi lang po natatambak sa church. Katulad po ng theme po natin, di ba, this year, expansion. Yung tithes, yung offering na binibigay po natin sa ating Panginoon, nagagamit po yan to bless bishop, mga workers and leaders, di ba po, mag-support po dun sa mga pinupuntahan po nating mga satellite churches. Kasi di ba po, hindi naman po tayo pwedeng maglakad na lang or biglang lumipad papunta sa mga lugar-lugar, di ba po? Kailangan natin ng pera pang gas. So, yung mga binibigay po natin, nagagamit po siya to support yung mga missions po na ginagawa po natin. And sabi po dito sa verse 10 pa rin po, if you do, says the Lord of heavens, armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it. So nag-search po ako, ano po yung windows of heaven? Ang sabi po doon is God's glorious provision provides in a completely unexpected way. So kumbaga, dahil po nagbigay po tayo sa ating Panginoon, nag-obey po tayo sa ating Panginoon, we will experience His glorious provision sa buhay po natin, sa lahat ng aspeto ng buhay natin, sa pag-aaral, sa pamilya po natin, sa work, lahat po ng aspeto ng buhay natin, pinagpapala po ng ating Panginoon. And ang sabi po dito, try it, put me to the test. Bakit po, kumbaga hinayaan ng Panginoon na itest natin siya sa pagbibigay. Kasi we can never outgive God. The more we obey sa ating Panginoon, the more He will bless us. The more we honor Him with our resources, di ba po, the more po na i-open ng Panginoon ang windows of heaven to bless us. Amen? And sabi po dito sa verse 11 to 12, your crops will be abundant, for I will guard them from insects and disease. Your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's armies. Verse 12, then all nations will call you blessed, for your land will be such a delight, says the Lord of heaven's armies. So ito po yung nangyayari. Once we honor God, once we obey Him, dun nga po sa sinasabi niya, give your tithes and offering. And ayun po, ako po personally, tested ko po siya na, dati po kasi, bago po magka-pandemic, meron po akong a part-time job. So, meron po akong income that time. Pero hindi po ako faithful sa Panginoon. Every time na nakakatanggap po ako ng sweldo ko, hindi ko po nabibigay talaga sa Panginoon. Pero nung pumasok po yung pandemic, nawala po yung work ko na yon, nawala po yung mami ko, wala po ako natatanggap talaga. Ang natatanggap ko lang po is LG po dito sa church. And that time po, nung sa pandemic po, nilagay po sa puso ko sa akin ni Lord na ibigay ko lagi, na every time na matatanggap ko yung LG ko, i-separate ko na yung tithes ko. And alam niyo po ba ano pong ginagawa ng Lord every time na binibigay ko po sa Kanya yung karapat-dapat? Minsan po makakatanggap po ako ng chat or text na, may bigas dito, hatian nyo dyan sa likod. Nakakatuwa po kasi wala po akong natatanggap, wala akong pambili ng ulam, wala akong pambili ng bigas, dahil nga po wala akong trabaho, wala din pong nagpo-provide sa akin. Pero ayun po, dahil binigay ko yung tithes and offering ko sa Panginoon, bigla po ako may matatanggap na
blessing. So hindi lang po sa bigas yon. Maging sa ulam po, may magchat-chat po sa akin na, may dadaan ako dyan, may ibibigay ako sa yung ulam. May ganito, may tilapia dito, paghati-hatian nyo sa likod. Minsan po, may mga nagpa-present pa po na mag-grocery sila para sa akin. So di ba, ako po personally talaga na-convince ako na once talaga na binibigay natin yung tithes and offering natin sa ating Panginoon, hindi po tayo mapapaya, hindi po tayo magkukulang. Kaya po sa umaga pong ito, ayun nga po, pinatunayan na po sa atin every day ng Panginoon na He is always willing to bless us. So wag po nating hayaan na yung fear natin na magkulang tayo, di ba po, para maghinder sa atin na ma-receive yung blessing ng Panginoon. Kasi nga po, 10% lang po ang hinihingi ng Panginoon. Once we give it, di ba po, once we honor Him with it, di ba po, mararanasan po natin yung glorious provision ng Panginoon sa ating buhay. Amen? So, sa oras pong ito, tayo po'y manalangin. Yes, Heavenly Father, thank you, O God, sa umaga pong ito. Salamat po sa iyong salita, Panginoon, na minsan pa, O God, nag-remind sa amin, O God, na gaano ka-importante, Panginoon, ang magbigay sa iyo, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, minsan pa, O God, turuan niyo po ang aming mga puso, O God, na sa aming pagbibigay sa umagang ito, O God, magbigay ito ng ngiti, ng saya sa iyo, Panginoon. Tunay nga, O God, sa aming pagbibigay, O God, magkaroon kami ng kagalakan, O God, sa aming pagbibigay sa oras pong ito, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, itong mga pagpapalang ito ay magamit lamang sa expansion ng iyong kingdom, Panginoon, to bless other people, Panginoon. Tunay nga, O God, sa aming pagbibigay, ikaw pong maluwalhati, ikaw pong madakila, Panginoon. Sa iyo po ang aming pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Iniisip kita, O Diyos, sa kabutihan mo. Tunay kang nagmahal sa buhay kong magkasalanan. Inialay pag-ibig mo sa buhay ko. Labis na pag-ibig ang iyong inihandog.
presensya mo, ipunin mo ako. Amen. So tayo po ay dadako sa ating announcement po. Yan, I invite everyone po na tayo po ay maki-join at makinig po ng mga testimony every Monday sa ating pong Speak Life every 7 p.m. po sa ating pong Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church. And ang ating pong tinig ng pag-asa po ay nabago na po ng schedule tuwing Tuesday and Thursday na po siya ng 7 p.m. Tuwing, ano po siya? Tuwing gabi nga po, Tuesday and Thursday po ng 7 p.m. sa page pa din po ng JBLU Church. Yan, ang ating pong midweek service every Wednesday at 7 p.m. Soaking every Friday at 7 p.m. Yan, ang ating pong JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding po with Bishop Leo, and meron po tayong mga special guests po ngayon. Every Tuesday, 8 p.m. sa Zoom po. Yan, ang discipleship training po in every ages po. So, for kids po, kay Sister Clyde, ages 3 to 12, every Monday, 6 p.m. Sa youth po, every Sunday na po siya, every 4 p.m., ages 13 to 21. Yan, sa young adult, Brother Shalem and Sister Ayay, ages 22 to 30, every Thursday, 8:30 p.m. Sa ating adult women po, kay Sister Arlene, so every Thursday po siya, 8 p.m. Adult men, kay Brother Rio po, ages 31 to 50, every Sundays, 7 p.m. And sa ating pong mga senior adult, ages 51 and up, every Thursday, 8 p.m. Yan, sa ating pong mga online prayer gatherings po, so fathers, mothers, and pastors, meron po tayong mga prayer gatherings from Monday to Saturday, 4 a.m. po sa mga fathers, sa mothers po 5, and sa pastor po ay 5 a.m. Yan, ang ating pong online youth fellowship every Sunday, 7 p.m. po via Google Meet. Yan, ito po ang ating anniversary po ay malapit na po sa May 7, 2022, 2:30 p.m. po siya. Gaganapin po siya sa covered court ng Phase 6, Bahayang Pag-asa, Molino 5, Bacoor City. Yan, dito po yun sa May Pag-asa, yung unang court po na madadaanan po natin. So, ang atin pong uniform po doon ay polo shirt po na green. Mayroon po tayong sa pang-adult po, polo shirt. So, sa kids po is t-shirt po yung available. Yan, ang kasama po sa special number per discipleship po to is kids, magkahiwalay po, kids, tas letter B po, young pro and youth. Then, yung panghuli po, adult men, women, and senior adult po yung magkakasama po sa special number. Wala na po. Yan, so wag po natin kalimutan i-like and follow and subscribe po ang ating mga Facebook page and YouTube channel, JBLU Church. Yun lamang po, and God bless po. Amen. Bago po tayo dumako sa ating closing prayer, dako po muna tayo sa ating mission offering. Sabi po sa 1 Chronicles 16 verse 24, "Declare His glory among the nations, His marvelous works among all the peoples." So, ang bawat isa po sa atin ay may calling para, ayun nga po, para ipahayag ang ating Panginoon. And ngayon po, marami pong binubuksan na gawain ng Panginoon na kung saan po nagmi-mission po ang ating mga pastor para puntahan po yung mga gawain na yon. Kaya katulad po ng sinabi kanina ni Mai sa offering, kailangan po natin ng panggas, ng mabibigay para sa ating mga pastor na para may makain sila pag tuwing nagmi-mission po sila. And I encourage everyone po this morning na i-support po natin yung mission po na ginagawa natin, yung mga
yung mga gawain na binubukas ng Panginoon para sa, ayun nga po, True Bishop. Kaya this morning po tayo po ay manalangin. Yes, oh God, oh hallelujah Jesus, hallelujah Father God. Lord, maraming salamat, oh God, sa umagang ito. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga anak mo, Father God, na willing, oh God, mag-support sa ministry, oh Father God, sa pagmimisyon mo, oh God. Lord, we pray, oh God, na gagamitin mo lamang ito, Lord God, for your glory, Panginoon. And we pray, oh God, that you will bless and sanctify this offering, oh God, na nakahanda ngayong umaga, Panginoon. And we thank you, O God, sa mga anak mo, O God, na ginagamit ang kanilang buhay, O God, para maging blessing, Panginoon. Lord, tunay nga, hindi ka po namin mahihigitan sa pagbibigay, Panginoon. And Lord, ikaw po ang magbigay ng wisdom and knowledge, Panginoon, sa mga magbibigay nito, O God, sa bawat pastor, O God, kung paano i-delegate ang makumukuhang offering, O God, sa umagang ito. Lord, sa iyo po ang lahat ng papurit, pasasalamat, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo. Muli po nating pasalamatan ang ating Panginoon. We will sing Give Thanks with a Grateful Heart. Pasalamatan po natin ang Diyos sa ating pong buong puso. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Tayo ay manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat o Lord sa umagang ito, Panginoon. Salamat, banal na Espiritu, sa inyong presensya, sa pagsama mo sa amin sa gawain na ito, Panginoon. O Lord, salamat po sa iyong salita, Panginoon, na muli kaming na-remind, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa pagtawag at pagpili mo sa bawat isa sa amin na maglingkod ng tapat sa iyo, O God. Salamat, Lord, sa iyong salita na dala-dala ng iyong anak sa umagang ito, Panginoon, na pangako mo sa amin ng inheritance, Panginoon. O Lord, tulungan mo kami, Panginoon, na magawa namin ito at malakaran namin sa aming pamumuhay sa araw-araw, O God. Salamat, Lord, sa pagpapala at
Lord, maging pagpapala kami sa mga tao na masalamuhan namin, Panginoon. At Lord, ang iyong salita na ito, Panginoon, ay hindi lamang na maitago namin sa puso namin, Panginoon, kung ito ay malakaran namin, Panginoon, at magawa namin ang kalooban mo sa buhay ng bawat isa sa amin, O God. Hallelujah, Lord God. Salamat po sa iyong anak, Panginoon. O Lord, ibalik mo po ang lakas na nawala sa kanya, Panginoon. At pagpapalain mo po ang buong pamilya niya, Panginoon, simula sa anak hanggang sa kaapu-apuhan niya, O God. Lord, binabalik po namin ang lahat na papuri at pasasalamat sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
patuloy lamang sa iyo.